Magandang gabi. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay base sa totoong karanasan ko at ng kapatid ko. Noong mga bata pa kami, bahay kubo lang ang bahay namin. Nakatira kami noon sa isang maliit na barangay sa Albay. Kasama ko doon ang mama ko, ang papa ko at dalawa kong kapatid. Simple lang ang buhay namin doon. Papasok sa eskwela, maglalaro sa labas ng kaunti at uuwi na sa bahay bago pa maggabi. Wala kasi kaming kuryente noon, kaya bawal na bawal talaga magpagabi sa labas. Kung hindi, papaluin talaga kami ni mama ng walis tingting. Sa katabing lote namin, may isang kubo din kung saan nakatira si Lolo Erming. Matanda na siya at nakatira mag-isa sa kubo niya. Mabait yun si Lolo Erming. Palangiti. At dahil sa katandaan siguro, lagi ko siyang nakikitang nagsasalita mag-isa. Siguro kinakausap yung mga tanim niya sa gilid ng bahay niya. O kaya naman yung puno ng mangga na laging masagana ang bunga. Lagi akong dumadaan sa bahay ni Lolo Erming sa pagpasok ko sa eskwelahan. Sa likod kasi ng bahay niya, may shortcut papunta sa kalsada. Wala naman na bakod ang bakuran ni Lolo Erming at pinapayagan niya talaga kaming mga bata na dumaan doon. Isang araw, papasok na kami sa eskwela noon. Mga 7:00 ng umaga. Dumaan ulit ako sa bakuran ni Lolo Erming kasama ang nakababata kong kapatid na si Marla para dumaan papunta sa shortcut papuntang eskwela. Grade 4 ako noon at grade 1 naman yung kapatid ko. Nung nasa gilid na kami ng bahay ni Lolo Erming, biglang napahinto yung kapatid ko at may itinuturo. "Marla, tara na at baka mahuli pa tayo." Nakatingin lang si Marla noon sa itaas. Hindi niya ata ako naririnig, kaya nilapitan ko siya. "Halika na Marla, ano bang ginagawa mo?" Mayroon siyang tinitingnan sa itaas, kaya napatingin na din ako. Nakita ko ang madaming nagkumpulang bunga ng mangga sa puno ni Lolo Erming. "Gusto mo ba ng mangga? Mamaya pag-uwi natin, hingi tayo kay Lolo Erming. Pero mamaya na yun, papasok na tayo sa eskwela." At hinata ko na nga ang kapatid ko para patuloy na maglakad. Mga bandang hapon na, naalala ko yung mangga na tinitingnan namin. Nakakatakam din talaga yun, kaya matapos magbihis sa bahay, pumunta kami ng kapatid ko kay Lolo Erming para magpaalam kung pwedeng humingi ng mangga sa puno na katabi ng bahay niya. Dahil sa likas na babait nga yun si Lolo Erming, pinaupo niya kami sa maliit na bangketa habang siya naman ay sumusungkit ng mga mangga. Binigyan niya kami ng 5 hinog na mangga. Ang lalaki ng mga ito at mukhang masasarap. Nagpasalamat kami kay Lolo Erming at pagkatapos ay umuwi na. Pinagsaluhan namin kainin ng mga manggang yun pagkatapos maghapunan. Nang sumunod na araw, dating gawi ulit, dumaan kami sa bakuran ni Lolo Erming papuntang eskwelahan. Pagkatapat namin sa bahay ni Lolo Erming, huminto na naman doon ang kapatid ko na si Marla. Sinita ko siya kasi baka mahuli na naman kami sa pagpasok. Maglalakad pa kasi kami ng mga 20 minuto papunta sa eskwelahan. Nakita kong nakatingin na naman siya sa mga kumpulan na bunga ng mangga. Sa pagkakataong ito, pinagalitan ko na siya. Kakahingi lang kasi namin ng mga mangga kahapon. Nakakahiya naman na humingi ulit. Kaya pinuntahan ko si Marla at hinila para maglakad na. Matapos ang buong araw namin sa eskwela, umuwi na kami sa bahay para magpahinga. Medyo nakakapagod kasi ngayon kasi nag-PE kami. Kaya pinagpaliban muna namin ang paglalaro sa labas
Pagkabihis namin sa bahay, napansin ko na parang matamlay si Marla. Nilapitan ko siya para tanungin kung ayos lang ba siya. At nang madikitan ko siya, nalaman ko na nilalagnat na pala siya. Tinawag ko si Mama para sabihin na may sakit si Marla. Pinagpahinga namin siya nung gabing yun at pati kinabukasan. Hindi muna namin siya pinapasok sa eskwela. Nung mga panahon na yun, kapag nagkakasakit kami, hindi uso yung magpapadoktor ka kaagad. Marami naman kasing halamang gamot sa probinsya na pwedeng gamitin para gumaling. At saka isa pa, mahal din talaga magpadoktor. Araw-araw nagpapakulo si Mama noon ng dahon ng lagundi. Maganda kasi yun sa ubo at lagnat. Ipinapainom ang tiyaan na yun kay Marla ng 3 beses sa isang araw. Kalimitan ganun din ginagawa sa akin ni Mama. 2 araw pa lang, gumagaling na agad ang sipon at ubo ko. Pero sa kaso ni Marla, mukhang hindi sa kanya umeepekto ang tsaa. 4 na araw na kasi at mayroon pa rin siyang lagnat. Noong pang-4 na gabi, nagdeliryo na si Marla. Natakot kami noon dahil bigla na lang kasi siyang nagising at ang sabi niya, para daw siyang sinasakal. Hindi siya makahinga. Noong kumalma na siya at nakatulog na, binantayan talaga siya ni na Mama buong gabi. Natakot na kami noon kaya nagpasya si na Mama na dalhin na siya sa albularyo. Kinaumagahan, inutusan ni Mama si Kuya na sunduin si Aling Bebang at ipapagamot namin si Marla. Si Aling Bebang ang kilalang albularyo sa amin at nakatira siya sa kabilang barangay. Pagdating ni Aling Bebang sa bahay, humingi agad siya ng mga bagay sa bahay na karaniwan na ginagamit niya sa panggagamot. Marahil bago ito sa inyo kasi medyo kakaibang paraan niya. Nagpakuha si Aling Bebang ng bilao. Yun yung ginagamit namin para malinis ang bigas at maalis ang mga maliliit na bato. Nagpakuha din siya ng isang gunting. Nang makuha na ang lahat ng kailangan na gamit, lumuhod si Aling Bebang sa gitna ng sala namin at nagsimulang magdasal ng taimtim, nakapikit at nakayuko habang nakahawak sa kanyang rosaryo. Pagkatapos magdasal, kinuha ni Aling Bebang ang gunting at itinusok ang 2 matalim na dulo nito sa tagiliran ng bilao. Para itong nakapormang X na nakatusok. Kapag nakatusok na ang gunting sa bilao, sunod naman itong isusuot ang rosaryo sa naka-X na gunting. Gamit ang 2 hintuturo, iaangat niya ang bilao sa kanyang harapan nang nakahawak lamang sa bilugan na bahagi ng gunting. Yung parte na kung saan ipinapasok mo ang daliri dito para magamit ang gunting. Ganun ang simula ni Aling Bebang. Habang nakaluhod at hawak sa kanyang harapan ang bilao na may nakatusok na gunting at nakapulupot na rosaryo, magdadasal ulit siya ng pabulong at pagkatapos, sasabihin niya ng malakas, Kung sino man ang nagambala ni Marla, patawarin mo na siya at hindi niya alam ang nagawa niya. Hindi ka niya nakikita kung kaya't hindi niya sinasadya na masaktan ka. Ganun yung pagsasalita ni Aling Bebang. Pagkatapos ay magdadasal ulit siya ng pabulong at uulit-ulitin niya ang mga katagang sinabi niya ng malakas. Ganun ang paraan niya ng panggagamot. Pagkatapos ng kanyang seremonya, sinabi sa amin ni Aling Bebang na si Marla ay natipuhan daw ng isang kapre. Gusto nitong makipaglaro kay Marla, ngunit ang paglapit nito sa bata ay mas nakadudulot ng masama kaysa ng mabuti. Hindi ko pa alam kung ano ang kapre noon. Aswang lang ang alam ko kasi yun yung panakot sa akin ni Mama. Sunod na binuksan ni Aling Bebang ang dala niyang langis at ipinahid ito sa ulo, dibdib, siko,
tuhod at sa paan ni Marla. Huwag daw muna maligo ang bata ngayong araw at ipagpaliban na lang bukas. Ang sabi ni Aling Bebang, nagamot niya na daw si Marla at hindi na ito malalapitan pa ng kapre. Pagkaalis ng albularyo, kita namin na parang umaliwalas na nga ang pakiramdam ni Marla habang nakahiga. Habang inaayos ni Mama ang higaan din namin, napatanong ako sa kanya. Ma, ano ba yung kapre? Tanong ko. Ang kapre anak ay yung maiitim na nilalang na nakatira sa mga puno. Aswang din po ba yun? Sunod kong tanong. Hindi anak. O siya, matulog ka na at may pasok ka pa bukas. Kinabukasan, nagising na nga na may sigla si Marla. Wala na siyang lagnat, pero hindi pa rin siya pinapasok sa eskwela ni Mama. Kaya ako lang mag-isang pumasok nung araw na yun. Dating gawi, dumaan ulit ako sa bahay ni na Lolo Erming, papunta ng eskwela. Pagtapat ko sa puno ng mangga, bigla na lang ako napahinto. Ewan ko ba, parang may pumipigil sa akin na magpatuloy sa paglalakad. Tumingala ako at nakita ko ulit ang masaganang bunga ng puno ng mangga ni Lolo Erming. Hindi ko namalayan, ang tagal ko na palang nakatingala doon. Hanggang sa tinawag ako ni Lolo Erming at sinabihan na bilisan ko na daw at baka mahuli pa ako sa klase namin. Bigla naman akong natauhan nun at ngumiting nagpaalam kay Lolo Erming. Nung naglalakad na ako malapit sa eskwelahan, naalala ko bigla ang sinabi sa akin ni Marla nung pangalawang gabi na may sakit siya. Nagkwento siya sa akin na may napanaginipan daw siyang maitim na tao na nakadungaw sa bintana namin. Hindi ko na ito naikwento kay Mama kasi nakalimutan ko na din at isang beses lang din kasi ito nabanggit ni Marla. Naisip ko tuloy, kung ang kapre ay nakatira sa puno, hindi kaya yung puno ng mangga ang tirahan ng kapre na lumalapit sa kapatid ko? Dahil doon, naging maingat ako sa pagdaan sa bahay ni na Lolo Erming. Hindi na rin ako tumitingin sa puno ng mangga tuwing dadaan ako. Lumipas ang isang linggo, naging maayos na nga si Marla. Bumalik na ang dati niyang sigla at pumapasok na din siya sa eskwelahan. At dahil nga sa bata kami noon, mabilis naming nakalimutan ang tungkol sa maitim na nilalang na nasa puno ng mangga. Wala din naman kasi akong nakita, kaya mabilis na nawala yun sa isipan ko. Hanggang sa may mangyaring kakaiba sa akin isang gabi. Madaling araw noon at tulog na kami sa bahay. Bigla akong naalimpungatan at tuloy nakaramdam ng pagkaihi. Ang palikuran namin ay nandun pa sa likod ng aming bahay. Naiihi na ako noon, kaya lumabas na lang ako sa pinto sa sala namin at umihi sa bakod namin. Bubuhusan ko na lang yon kinabukasan. Lumabas ako sa bakuran nang halos pikit pa ang mga mata sa antok. Habang umiihi, bigla akong napatingin sa aking harapan. Naaninag ko na parang may malaking bagay sa harapan ko na sobrang itim. Kapansin-pansin iyon, kaya tinitigan kong mabuti. Nung maaninag ko na, para pala itong napakalaking paa na sa sobrang itim ay halos hindi ko na makita. Kinusot ko ang aking mata pero nandun pa rin yung mga paa. Unti-unti kong inangat ang aking tingin at nakita ko ang isang napakalaking tuhod. Isang napakatangkad na tao ang nasa harapan ko. At sa sobrang tangkad nito, ay hindi ko na halos maaninag ang mukha. Ito ba ang kapre? Tanong ko sa sarili ko.
unang tingin, itim ang imahe na nakikita ko. Pero nung titigan ko ito ng maigi, ang balat nito ay para ding sa tao. Pero sa halip na kayumanggi, ay berde pala ang kulay ng balat nito na tila kumikinang pasiliwanag ng buwan. Naramdaman ko na unti-unting nanlabo ang paningin ko na parang nahihilo habang nakatayo doon. Natakot na ako nun, kaya tinipon ko ang lakas ko at bigla-bigla na lang tumakbo pabalik ng bahay. Ni hindi ako nakasigaw dahil ibinaling ko ang puwersa ko sa aking mga paa. Bago pa ako makapasok sa pinto, biglang humangin ng malakas. Napalingon ako sa aking likuran at nakitang wala na ang nilalang. Dali-dali kong ginising yung mama ko nung gabing yun at sinabi sa kanyang nakita ko. Kasabay ni mama at papa, tiningnan namin ang bakuran at likuran ng bahay. Pero wala namang tao. Tanging mga kuliglig lang ang naririnig namin sa kalaliman ng gabi. Kahit wala kaming nakita, pinaniwalaan ako ni mama at papa. Linggo-linggo kami noon na nagsisimba at ipinasuot din ako at ng mga kapatid ko ng medalyon ni San Benito. Pinabinditahan pa namin yun kay Father sa simbahan. Iyon ang una at huli kong engkwentro sa kapre na nasa mangga. Dumaan ang panahon at umalis na din ako sa bahay namin. Nagkatrabaho, nagkapamilya at tumira na sa ibang lugar. Ang balita ko kina mama, namatay na daw si Lolo Erming. Pero umabot pa siya ng 75 taong gulang. At yung puno ng mangga, patuloy pa rin ang pagbunga ng madami kahit wala na si Lolo Erming para mag-alaga dito. Kung hindi nyo alam, ang lugar ng Bicol ay bagyuhin, lalo na pag malapit na mag-Disyembre. Sa kabila ng maraming nagdaan na bagyo, nakatayo pa rin ang puno ng manggang iyon. Samantalang ang mga karatig puno nito ay putol-putol na. Dumaan na nga ang mga malalakas na bagyong Milenyo at Reming noon sa Bicol, pero nakatayo pa rin ang puno ng mangga. Naisip ni mama na baka nandoon pa rin yung kapre sa puno ng mangga. Bilang pag-alala din kay Lolo Erming, winawalisan ni mama ang bakuran ng bahay nito, lalo na sa palibot ng puno ng mangga. Inihabilin din kasi ito ng matanda sa amin. Ginagawa naman ni mama, pero hindi lang siya tumitingala sa puno at wala siyang dapat na pinapansin dito. Ganon kasi ang turo sa amin ng matatanda. Huwag pansin ng pansin sa mga bagay na kakaiba. Dumating na lang ang isang araw, pagkatapos yun ng bagyong Bebang. Nakita na lang ni na mama na putol na ang puno ng mangga at halos wala na itong mga dahon. Nagtataka sila kasi kinaya nga nito yung bagyong Milenyo at Reming na kilala na napakalakas. Pero sa bagyong Bebeng na mahina lang, doon siya naputol. Ang naisip na lang namin, baka umalis na ang kapre na nakatira dito, kung kaya't tuluyan ng bumigay ang puno. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayo mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.